Mga ginamit sa paggawa ng letter domino uppercase learning material: scissor, black marker, blue marker, pilot, scotch tape, ruler, plastic cover, folder, pwede rin pong karton.
Kung mai-improve pa at may suggestion po kayo tungkol sa learning material na ito, i-drop niyo po ito sa my comment section o i-email sa aking Gmail o i-DM through Instagram. I hope nakatulong po ang video na ito at may maidaragdag sa inyong mga paperworks in terms of motivation and activities sa lesson plan. Kung estudyante kayo at magde-demo teaching, sana makakuha kayo ng mga idea. Sa mga teacher at tutor, sana po makatulong. Sa mga nanay na nasa far-reaching place or nasa mountainous region or malapit man sa dagat or a mother na nasa kapatagan out there na naghahanap ng ways para mas matuto pa ang inyong mga anak, para sa inyo rin po ang videong ito. Please, pa-like, subscribe, i-press na rin po ang notification bell. Makakatulong po ito para patuloy na makagawa pa po ako ng mga learning materials, instructional materials, educational activities na i-share dito sa YouTube channel na ito. Happy learning po, Patel!